There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome na naman sa ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Sabado, petsa 20 kang bulan ning Hulyo 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngunyan na weekend. At siyempre, may itataon na naman si Father Butch ning maray na barita, siyempre informasyon na nagtatao sa tuya ning inspirasyon as in bendisyon. Okay? Siyempre, pag Sabado, sa tuya mga tugang na inihahanda ang sa tuya mga sadiri para pag-abot kan Domingo, na nagsimba tayong Domingo, aramta ang mga babasahon, madadangog tanangon yan. Sa tuwi bagang preparasyon para pag kita nagsimba ay maliwanag na. At least, naihanda mo na ang sa imong mga sadiri. Ngunyan na Domingo, mga maabot na Domingo, Pitsa 21, ay ang ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon, mga tugang. At ang ebanghelyo ay mula sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 6, talata 30 hanggang 34. At ang unang pagbasa ay mula sa propeta Jeremias, kabanata 23, talata 1 hanggang 6. At ang kalawang pagbasa ay manggagaling sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, kabanata 2, talata 13 hanggang 18. Mga katugang, sa tuyang babasahon iyan, parang kita ay maihanda para magsimba sa aga. Maglingawan magsimba kita sa aga. Tuwing linggo, mga tugang, bigyan natin ng panahon ang Diyos sa satuyang mga sadiri. Kasi importante, minsan kasi, sabi, Father, I have no time, busy po ako. Busy, bikadakol na dahilan. Pero alam mo talaga, kahit anong kadahilanan mo, pwede ka naman maghanap ng paraan. Yan naman importante, Sabi nga sa taong may gusto, makakahanap ka ng paraan. Pero sa taong palaging nakakakita ng negatibo or ayaw, palaging dahilan, alangan pa, pagod na Father ako, ganito. Alam mo, gustuhin mo at magagawa mo. Okay? So sabi nga, you can find time if only you will spend time. Sometimes the people cannot find time because they don't want to spend time. Kaya mas mahalaga po, mga tugang. Okay, basahin ta ang unang pagbasa. Unang pagbasa, atin pakinggan ang sulat o aklat ni Jeremiah, propeta Jeremiah, kapitulo 23, versikulo 1 hanggang 6. Parurusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan, at pinababayaan ang mga ito'y mangalat at mamatay. Tingnan mo, mga kaibigan, maganda ito sa simula pa lang, Okay? Ito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, tungkol ang tagapanguna ng kanyang bayan. Pinapangalat ninyo at pinabayaan ang aking kawan. Hindi ninyo sila binabantayan, kaya't kayo'y parurusahan ko dahil sa inyong ginawang ito. Ako na ang magtitipon sa nalalabi sa aking mga tupa mula sa lahat ng lupaing pinagtipunan ko sa kanila. Ibabalik ko sila sa kanilang tinubuang lupa at sila'y muling darami. Hihirangin ako ng mga pastol na magmamalasakit at mangangalaga sa kanila. Hindi na sila huli, pangdaranas ng takot at agam-agam, at wala nang maliligaw kahit isa. Akong Panginoon ang may sabi nito. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na
pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas at katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya, ang Panginoon ay matuwid. Mga kaibigan, ito po ang unang pagbasa na marinig natin bukas pag tayo nagsimba sa aklat ng propeta Jeremiah, Kabanata 23, talata 1 hanggang 6. Napakaganda, no? Kasi dito mga tugang, kailangan tayo maging matuwid, at pagiging matuwid dapat ikaw na pinagkatiwalaan, o namumuno, huwag kang mag-abuso. Dapat meron kang malasakit, sa iyong mga nasasakupan, at huwag mo silang pababayaan na mangalat at mamatay, alagaan mo sila. Yan naman talaga ang mahalaga dito. Kaya sa gawain propeta, mga kaibigan, ito yun, hihirang ako ng mga pastol na magmamalasakit at mangangalaga sa kanila. So makikita natin talaga na ayaw ng Diyos na tayo ay pabayaan. Kaya nga ang sabi dito, itong ang pangalang itatawag sa kanya, ang Panginoon ay matuwid. Okay? So ibig sabihin talagang na matuwid, hindi itong nagtuturo ng kamalian. Matuwid nga dapat iwinawasto. Sabi pa nga dito, napakaganda dito na ito parurusahan ko. Yun, tingnan mo, paparusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit. Yan. Kaya mag-ingat tayo, Kasi pag tayo binigyan ng kapangyarihan, dapat ang kapangyarihan ay binigay sa atin ng Diyos. Bagat manager ka, bossing ka, dapat ito ay sa pangangalaga. Hindi sa pag-aabuso. Kasi minsan, ang taong may kapangyarihan, inaabuso niya ang ibang tao. Ginagamit pati ang kapangyarihan parang mga abuso. Takutin ang ibang tao. Mali po yun So dito ang Panginoon ay nagpapaalala sa atin. Sabi pa dito, nalalapit ng araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid. Yan, mga importante na ito na nga talaga ang pagtutuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Yan. At sabi nga, pairalin niya sa buong lupain ang batas at katarungan. Yan. Kasi minsan nawawala na yung batas at katarungan. Ang iniisip lang self-interest. O yung palaging kapangyarihan yan at nakakalimutan niya. Alam mo, kung binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos, ito po ay hindi para sa atin, kundi ito para sa paglilingkod, para makapaglingkod tayo. At sa paano ka makapaglilingkod? Ay sa pag-alaga sa mga binibigay sa atin. Lalong-lalo na sabi nga, yung katangian na mapagmalasakit at mga mapag-alaga sa mga binigay sa atin na tayo pinagkatiwalaan. Kaya mahirap po yun na pag may kapangyarihan ka, huwag mong gagamitin po yan parang mag-abuso ka ng ibang tao na ikaw ay parang sasambahin. Hindi. Pag ang ikaw ay binigyan ng kapangyarihan, yung kaya mga nanunungkulan dyan, mahalaga po, saan ba natin ginagamit ang ating posisyon? Ginagamit ba natin itong posisyon sa pamagitan ng paglilingkod? O ginagamit natin itong posisyon natin sa pang-aapi?
At lalong-lalo na pang aabuso sa mga tao. Mali po 'yan, ano? Kaya tanda natin, lahat ng bagay ay may hangganan at may kapalit 'yan eh. Kaya sabi dito, paunawa ito, paalala sa atin. Paparusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan at pinababayaan ang mga ito'y mangalat at mamatay. Ano? Magandang paalala sa atin. Anyway, babalik mo si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga kaibigan, balik po kita sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At isang pag-usapan natin ang magandang bagay na sa Ebanghelyo na magkaroon tayo ng panahon ng magpahinga. Take a break, ano? Mahalaga po yun, magkaroon ka ng rest, ano? Parang maging kapaki-pakinabang. Ano, tingnan mo kasi magkakasakit ka eh. Totoo nga. Kumita ka ng kumita, pero pagkatapos nagkasakit ka. Pag nagkasakit ka, lahat na kinita mo, saan mapupunta? Sa ospital, kulang pa yung pambayad. Kaya wag mong sasabihin na, ay, sige, trabaho ka lang trabaho. Hindi po. Pangit naman yung walang ginagawa. Dapat siyempre, mayroong panahon na paggawa, may panahon tayo magpahinga. Hindi naman, pahinga ka ng pahinga, hindi ka nagtatrabaho, hindi rin po tama yan. So, kailangan may panahon kang magkaroon ng pagpapahinga. Kaya si Kristo, binigyan ng importansya. Sabi niya sa mga alagad, hindi ba? Magtungo tayo sa isang ilan na puok upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo rin ng kaunti. Yan. So, tingnan mo, pati si Kristo nga eh. Minsan merong mga busing na ganyan eh. Actually, hindi na busing ang tawag ko dyan. Mga abuso. Hindi busing. Kasi, ano ba ang tingin nila sa mga trabahador nila? Kalabaw? Hindi po sila hayop. Makina na makina nga pinapahinga. Hindi po pwedeng ganyan. Kaya kinakailangan, bigyan mo sila ng break. Kahit nga sa may sabbatical leave. Pangit po yun eh. Kasi otherwise, you will break. Ikaw rin, sa panahong ito, marami na nagkakaroon ng sakit nga, dala ng stress at nadidevelop ang cancer cells dahil sa mga stress na yan, at the same time, hindi nakapagpapahinga. Ayun, mahalaga po. Alam mo, kung ang Diyos mismo ay nagbigay sa atin ng araw ng pamamahinga, magpahinga tayo. Kaya tingnan mo, even sa creation, on the seventh day, God rested. O dito naman, si Kristo hindi niya sinabihan yung mga alagad, okay, sige, trabaho pa kayo. Magmalita kayo, maglakaw kayo. Hindi. Ang ginawa ni Kristo, mamahinga naman kayo. Magbigay kayo ng time. Kasi ang problema sa atin, we are consumed by consumerism. Yan. Itinutulak ang tao na magtrabaho ng magtrabaho.
Sabi daw upang maging productive at pakipakinabang. Para mong pragmatic, usefulness, kaya nga minsan ang nangyayari ay yung tao ay hindi na nabibigyan ng halaga, kundi yung bagay binibigyan ng halaga. Baliktad, You have to use things, not people. You use people and love things. Mali po yun eh. Kaya nga maganda na itong panahong ito na pag-ukulan natin, magkaroon tayo ng panahon magpahinga. Napakahalaga po yan. Kung hangad natin ang tunay na makabuluhang pahinga, dalawang bagay ang ating dapat gawin. Okay? Ang paglayo sa karamihan at paglapit sa Diyos. Yan man mahalaga. Mahalaga po ito eh. Paglayo sa karamihan. Okay. Alam mo, nung isang araw, kami po ay pumunta sa isang lugar, di ba, mag-break, nag-swimming, nagpahinga, yun po. Hindi naman trabaho ka ng trabaho. Akala namin, trabaho ka ng trabaho, hindi po yun. Kaya, lumayo ka naman sa karamihan. Actually, yung tinatawag natin, me and my God moment, or spend time with God. At ang paglapit sa Diyos. Kasi minsan, lumalayo na tayo sa Diyos at lumalapit na tayo masyado sa tao. Yun ang problema. At ang tao ng ngayon ang ginagawa nating Diyos at sinasamba. Mali po yan. Kaya dalawang bagay ang ating gawin. Ang maglayo sa karamihan. Take away from all those sabing humdrums of the city. Maganda po yun. Take time out. Punta ka sa woods, ay sa mga forest, sa beach, magpahinga ka. At the same time, closer to God, closer to nature. Okay? Paglapit sa Diyos. Napakahalaga yun. Kailangan natin lumayo sa mga bagay na nagbibigay ng kapaguran at walang kabuluhang pag-alala. Minsan overthinking na tayo. Ganyan din sa mga makamundong hangarin na nagpapabigat sa buhay. Akala natin kasi yun, ang mahalaga na lang ay pera. Hindi po tama yan. Alam mo, may ikikwento ako sa inyo. Yung kwento tungkol po sa isang unggoy at mayaman na kuripot. May isang mayamang tao na napakakuripot at iniligay ang lahat ng kanyang pera sa loob ng baul. Inasahan ng kuripot na ito na darating ang panahon na ang malaking baul na iyon ay mapupuno ng gintong salapi. Iyan ang dahilan kung bakit lagi na lamang siyang naghahanap ng gintong pera at tinatago ito sa baul na iyon ang gintong nakita niya. Okay? Talagang trabaho upang higit na lumaki ang kanyang kita ay hindi na nga siya nagsisimba kung araw ng linggo. At sa halip ay magtrabaho pa rin siya, magtrabaho. Walang pahinga, trabaho lang. Hindi naman niya ginagamit ang salaping kinita para sa kanyang sarili o para sa kanyang mga kaibigan o kaya ibigay ito sa mga taong nangangailangan. Hindi po. Isang araw, may biniling unggoy ang mayamang kuripot. Mura lamang ang pagkakabili niya sa unggoy, ngunit gusto niyang ipagbili ito ng mas malaking halaga upang tumubo siya. Tingnan mo talaga, parang kumita naman siya. Sa parang iyon na naman ay kikita naman ang kaunti parang salapi para sa kanyang baul. Yan. Isang hapon ay nagpasyal ang mayamang kuripot. Samantalang wala siya, ay nakita ng kanyang unggoy ang kapitbahay ng mayaman kuripot na nagtapon ng salaping ginto sa isang pulubi na naghihingi ng limos. Natuwa ang unggoy sa na nakita niya at ginawa niya ang ginawa ng kapitbahay ng mayamang kuripot. Nagtugang unggoy sa baul. Ang kanyang amo. Binuksan ito at
pinagtatapon ang gintong salapi sa labas ng bintana. Nang makita ito ng mga tao, ay nagkagulo sa labas ng bahay ng mayamang kuripot. Pinulot nila ang mga gintong itinapon ng unggoy hanggang sa halos naubos na ang lahat ng laman ng baol. Nang dumating ang mayamang kuripot, ay ganoon na lamang ang galit niya. Hinabol niya ang unggoy at gusto niyang patayin ito. "Huwag mo siyang patayin," sabi ng kanyang mga kapitbahay. "Tama ang ginawa ng iyong unggoy. Kalokohan ang magtago ng salapi sa isang baol sapagat ito ay hindi mo magagamit sa kabutihan." Ang sabi pa ng iba, ito ang parusa mo sapagat ikaw nagtatrabaho sa araw ng linggo. Alam mo, napakahalaga po na magbigay tayo ng pahinga naman. Kung ano ang kinita ng mayamang kuripot sa pagtatrabaho kung araw ng linggo, ay manawala ng ganong panalamang. Ganon lang po eh. Dinaya niya ang Diyos. Kasi trabaho ng trabaho, hindi siya nagsisimba at hindi makapagpahinga. Kasi alam mo, pag nagsisimba tayo, para mang in a way, nagpapahinga tayo. Resting in God. Kaya't pinabayaan ng Diyos na mawala sa Kanya ang kayamanang kinita niya sa pandalayang iyon. Kapag dinaya natin ang Diyos, tinadaya rin natin ang ating sarili. Tandaan natin gawin nating banal ang araw ng Diyos upang ang biyaya ay hindi mawala sa atin. Mabigyan pa tayo ng dagdag na grasya. Kaya maganda po, magsimba tayo. Yan, napakahalaga yan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Kaibigan, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at ngayong Sabado ating pinag-uusapan ang tungkol sa salita ng Diyos na ating marinig para bukas. Napakahalaga po ito at sa Ebanghelyo nga na pinapakita sa atin na magkaroon tayo ng panahon para sa Diyos. Sinasabi saan? Sa simbahan, magpahinga tayo. Alam mo, sa katahimikan din tayo makalalapit sa Diyos sa panalangin. Kaya may panahon yan eh. Ang panalangin ay pamamahinga sa piling ng Diyos. Kaya gusto mo talagang magkaroon ng papahinga, makapagpahinga ka, makapagpapahinga ka pag ikaw nananalangin. Totoo yun eh. Sabi ka nga, when we pray, God works. Yun. Okay? Napakahalaga po yun. Alam mo, ang panalangin ay pamamahinga sa piling ng Diyos. Kapag ang ating puso ay puno ng presensya at pagmamahal ng Diyos,
masigit ng mararamdaman ang kapayapaan na hindi magbibigay ng mundo. Totoo yan eh. Hindi ba ibibigay ng mundo eh. Kaya ito pong alok sa atin sa panahong ito. Napakahalaga mga kaibigan, na tayo ay magkaroon ng panahon, magsimba, magpahinga at magbigay ng panahon para sa Diyos. Napakahalaga mga kaibigan yan, Kaya ito ang gusto ni Kristo, na tayo ay magkaroon ng panahon, makalapit sa Kanya, na wag masyado tayong masabi nga na mapalayo, dala ng mga bagay-bagay sa mundo. Alam mo yung mga bagay sa mundong ito, yan nagpapalayo sa atin sa Diyos eh. At tinatawag mga worldly concern, anxieties, Kaya mag-ingat po tayo, Kaya nga sa ating ebanghelyo, napakaganda po ito. Kahit sa Salmong Tugunan, sabi nga, the Lord is my shepherd, there's nothing I shall want. Kaya napakaganda ito, napapaalala sa atin ito na talagang ang Panginoon ay talagang pastol. Siya ay nag-aalaga sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Kaya nga yung shepherding, the concept of shepherding, mga kaibigan, makikita natin yan sa unang pagbasa pa lang, hindi ba? Na yung shepherd na dapat pagpaalaga, na tagapag-alaga, huwag mag-abuso. O yun, dapat alagaan. Kaya sinabi ba ganun sa aklat ni Propeta Jeremiah, na the leaders have not been good shepherds, They have to be good shepherds, ang mga leaders. Sabi nga, they have not cared for the flock entrusted to them. Instead of tending to the needs of the people, they have sought their own pursuits and even led the flock of God away from the Lord through their example of sinfulness. So mga paalala po sa atin yan. Kaya maganda po sa ebanghelyo nga na sinasabi dito na tayo po ay pinadadala ng Panginoon bilang pastol, So sa gospel makita natin yun na nang dumating ang mga alagad galing sa kanilang apostolic mission at they related to Jesus, how they have ministered and tended the flock of people to whom they have been sent. Pero alam mo, sabi ni Kristo dito, ganito yun Jesus realizes that they need time to rest and be refreshed before He and they continue their pastoral shepherding work. Alam mo, importante po, kaya sa mga pari, di ba? Meron din kami tinatawag na day off, mag-Monday. Kasi pag Sunday, di ba, trabaho yun. Kaya may day off Importante po yun. Kasi sa pagtatrabaho, may kinakailangan pamamahinga rin. We all need time to rest and be refreshed. Kasi minsan pagod ka na, nawawala ka ng energy. Ay, importante kaya sinabi ni Kristo sa kanila magpahinga muna kayo. Of course, yung mga tao, yan din minsan, alam mo, ako po, pare, 40 years na po ako pare at nakikita ko rin po yun dapat pwede na ako dapat magsabing pwede po ba bukas na lang kasi dapat marunong ka rin magsabi ng hindi pa oo so wala ka ng time minsan hindi ka na makapagdasal kasi may appointment ka dito, may appointment ka doon, mali po yun. Kaya nga sabi, ibalanse po natin yung trabaho natin bilang pare, so may panahon ako para sa magdasal, panahon ako para sa sarili ko at para sa tao. Hindi pa lang lahat sa tao
At later on, wala na akong panahon na hindi na nga ako makapagpaligo, hindi na po ako makakain, hindi na ako, kundi lahat trabaho. There will come a time, baka magiging mabaho ako. Hindi na ako naliligo kasi trabaho ng trabaho. Mali po yun. Kaya ginawa ng Panginoon, Jesus Christ was so just practical to them, na sabi niya, you need time to rest and be refreshed. Before you continue your pastoral work. Tanda natin, the people or the flock seek out the care of those who are good shepherds because they have not been taken care of by those who had been the leaders up to this point of their lives. Yun. Kaya alam mo, gutom na gutom ang tao nga sa salita ng Diyos. Kaya dapat nga busugin natin. Pero kinakailangan mayroon din tayong time. Alam mo, kung hindi mo bibigyan ng time ang rest ang sarili mo, you will be burned out. Pag burn out ka na, wala na. Wala, pasok-pasok ka na. Wala ka ng energy. Kaipuhan po yan. So, sabi nga, magbigay ka ng panahon. So, it's a matter of priority. Alam mo, kahit si Jesus, siyempre nakita natin na si Jesus ay talagang mapag-asikaso, pero may panahon pa rin sa sarili niya. Hindi na pwede sabihin natin, wala na siyang panahon na meron pa rin dapat panahon. Of course, Jesus moved with pity and compassion. Ipinatuloy niya ang kanyang gawain sa pagmiministeryo. So, tandaan po natin, ito. So, as I reflect sa mga binasa natin, I realize that those who are disciples or what we call disciplined learners of the Lord, Jesus are called to be pastoral. Pag sinabing pastoral, ang ibig sabihin yan sa Latin pastor, meaning shepherd, the first and most important role of those who follow good shepherd is to be pastoral. When we hear the word pastoral, ang ibig sabihin thrown out in our faith community, pastoral counsel, pastor, pastoral assistant, pastoral care, yet we somehow have the misconception that it means official and authoritative and a sense of hierarchical and administrative position. Ang tunay na kahulugan ng pastoral is shepherding, pag-alaga, doing what is best for the flock. Yun naman talaga iniisip natin lagi. Ano bang ikabubuti ng ating tupa? Yan. Ang pastoral. Shepherd, doing what is best for the flock, leading, protecting, feeding, comforting, and uniting the sheep. Yan na talaga. At sabi nga, the role of a shepherding is first and foremost that of the pastor community. Kaya ang tawag natin pastor. Siya po ang nag-alaga. Pastoral care. O kunyari sa hospital, bilang ako po chaplain, pastoral director, yung pastoral health care sa mga pasyente. Binibisita namin at pinapakumpisal ko at pinapakumunyon, parang pinapanalangin, parang lumakas po sila. Tandaan po natin na ang gawain pastoral nito ay talagang maganda, sapagkat tayo po ay nagiging tulad ni Kristo. At tatandaan po natin sa Ebanghelyo, Jesus wants a little time of refreshment and renewal for himself and his 12 who had been sent. Importante yan. Sana huwag kayong mawalan ng time with God and time for yourself. So, me time and God time. Okay? Anyway, inabot naman tayo ng oras yung pamamaram. Sana po ako ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon na tayo ay magbigay ng panahon para sa Diyos. At the same time, magkaroon tayo ng me time and God time for us. Okay? Panahon. Magpahinga rin. Okay? Rest in God. Nagpapasalamat pa ako sa ating technical at sa ating social media. And ito po muli si Father Butch Bombase, OP, nagsasabing Diyos mabalis po sa inyo, kabos, and God bless you. Bye-bye. See you on Monday.